Hello everyone. Good morning. I just got back from my vacation from the Philippines. And ito, nagkasakit. I've been sick for how many days already since I come back from, the Philippines. That's why I didn't do any vlog for couple days, 3 days, because I don't feel good. I've been coughing and stuffy nose, I guess, for the weather change. Okay, anyway, yes, I'm back, and I'm very sorry that I didn't post on the videos while I'm in the Philippines, because I got a hard time to use my Wi-Fi, because I'm just using loading to load my Wi-Fi, so it's like it's not really strong signal. Okay, so here, and ang dami kong gagawin dito sa bahay. Since po bumalik ako ng vacation from the Philippines, hindi pa po ako nakapagluluto dahil nga sa sama ng pakiramdam ko sa biyahe. Okay, anyway, ngayon pagluluto ako ng tinulang manok kasi parang ang sarap maghigop ng sabaw. Okay. Pumunta ako ng store to, bumili ako ng whole chicken. At saka haluan ko po siya ng I'm gonna mix it with, sorry po sa boses ko, medyo mapaus-paus pa ng konti. Haluan ko po siya ng ng malunggay. Yan po yung bigay ng kaibigan ko. Binigyan ako ng malunggay. Ang dami na ng daw ng mga malunggay nila. Yan. So itong ihalo ko yung malunggay. Tapos bumili ako ng sayote. Yan. Haluan ko ng sayote. Pa. Tapos ang mga seasoning ingredients, seasoning na ihalo ko, ayan, ginger, saka igigisa ko sa sa bawang. Okay, iwain ko muna ang chicken saka yung mga gulay. Okay guys, we're gonna start cooking. There's my chicken. I'm already cut it. And ito ang garlic, ginger. Igigisa natin sa garlic and ginger. And then I'm adding horseradish, malunggay, dahon ng malunggay. And saka sayote. And we're gonna put salt and pepper also. At saka ang isasabaw ko ang pinagugasan ng bigas. Bali yung yung pangalawang hinugasan ng bigas. Ang una itatapon nyo muna, tapos yung pangalawang pinagugasan ng bigas, yan, sinave ko kasi yan ang isasabaw ko sa tinulang manok. Okay guys, let's start. Okay, ginisa ko na po yung ang bawang at saka luya.
Igisa mo natin hanggang sa mag-brown ang garlic. Tapos sinabay ko na yung ginger. Then we're adding the chicken. Hahaluin natin hanggang sa kulay brown ang chicken. Konti. Yan. Tatakpan muna natin. Okay, nag-brown na po siya. Then, I'm adding salt and pepper. Now, 1 teaspoon of salt. Then, black pepper. Okay, I go ahead add yung pinagugasan ng manok. Ng pinagugasan ng rice. Sorry. Yan po. Okay, hayaan natin kumulo ng 5 minutes. Tatakpan natin. Okay guys, I already added sayote. I'm gonna let it boil for another 2 minutes. Then I'm gonna add the horseradish. Okay guys, na-add ko na yung dahon ng malunggay. Yan. Ito na siya. Tikman na natin. Sarap. Okay na siya guys. Luto na. Tama na yung... Okay guys. Luto na ang tinola. Yan. Kain na tayo. Yung kanin. Yan. Sayote. Guys, kain tayo. Masarap. Masarap guys. Pwede nyo rin, nasa sayo na po kung anong ihalo yung gulay. Pwede ihalo ng papaya, spinach, tsaka malunggay. Masarap talaga yung malunggay at saka papaya. So, sayote ang hinalo ko. Kasi yun lang ang mayroon sa tindahan. Kaya masarap.
Okay. That's it for today, guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Okay, have a blessed day, everyone. Thank you.